electric pan. Napaka-specific. Uy, Gagi Par, legit yan. Every December, yan din yung pinaghahandaan ko. Oo. At saka hindi lang basta kapalit electric fan. Gumiling na ako ng todo kapalit ng regularization ko. Ay, talaga? Oo, kasi diba, ganyan kapag new hire ka, bagong empleyado ka sa isang kumpanya, kumbaga ikaw yung taya. Diba? Ikaw yung ihaharap talaga sa mga presentation. Sa bagay, kahit ako. Actually, wala nga kapalit, ginawa ko to eh. Wow! Para lang magpapansin. Diba? Mga kulang sa aruga. Aruga, Naalala ko pa nun for 2 consecutive years. Ang intro ko, ako yung papasok. Ang tugtog, una-una, kaya-kaya mo. Ano yung buwan ng wika? Oo nga, yun yung intro lagi. Nagre-remix na lang. Oo. Ay, naku, napag-usapan lang natin to, no, mga kabisyo. Kasi magpapasko na, 45 days na lang. Oh, wow. O, diba? Siyempre, mga tao, nanginginig na yan. Nanginginig sa galit. Sa galit. Sa excitement. Sa excitement. Sa takot. Kasi, magkakaubusan na naman tayo ng pera. Ay, oo. Diba? Tama. At sa lamig. Kasi ngayong Pasko, naku, ang dami rin yung mga walang jowa, malamig ang Pasko. Ay, naku, anyway, kabisyo, eto na ibibigay namin sa iyo ang sunod na 2 ganap tuwing papalapit na ang Pasko! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga Christmas party. Hoy! Hoy! Oh, Jessa, anyari sa'yo? Ay, mali pala, galit dapat. Hoy! Hoy! Anyari sa'yo? Ikaw spy ka! Ha? Anong sinasabi mo? Oo, dapat ikaw si Mar. Iba yung highlight kasi. Nabalitaan ko na spy ka sa kabilang grupo. Oo, pinipilit yung kopyahin yung magiging performance namin sa Christmas party. Para sa inyo mapunta yung best in performance. Pati costume, balak nyo pang gayahin. Akala mo ha? At ako kinuha mo pa talaga yung number lahat ng mga members ng grupo namin. Para magsaliksik? Wow, Robin Shena ha? Wow! Jessa, okay ka lang ba? Hindi! Dahil sisiguraduhin ko ang grupo namin ang mananalo sa Christmas party. Gaya-gaya ka! Uy, Jessa, tama na yan! Bakit ba, Mar, ha? Ano ka ba? HR yan si Robin Shena. Kinuha niya yung numbers ng grupo natin for attendance at saka, ano ka ba? Siya yung magja-judge sa atin sa Christmas party. Ganun ba? Ayan. Paki-explain nga. Oo. Hindi kasi ito yung mga yung kapag nasa opisina ka, di ba may mga group presentation, practice kayo. So may mga personnel na bibisitahin kayo sa mga boardroom kung saan hindi mo kilala yung mga personnel na yun kasi ang laki ng kumpanya ninyo. Yun pala, nagpi-prejudging na. Di ba? Tapos ikaw na masyado kang seryoso. Hoy, ikaw spy ka. Oo, Jessa kasi tamang hinala. Oo nga. Uy, pero aminin natin na may mga ganito tayong katrabaho. Oo, yung seryoso? Oo, seryoso talaga. Tapos talagang nagiging bad trip sila kapag nakikita nilang nauungusan sila ng ibang grupo. Ay, legit yan. Diba? Shout out sa sa katrabaho ko dati na si Jeng Lingat. Yan, seryoso yan. Sinasabi ko sa'yo, Gagi Par. Tsaka si Benedict Ayonon na nasa PAL na ngayon. Grabe. Alam mo, magiging FO talaga kayo. Magiging friends over talaga kayo kapag di mo ginalingan yung performance mo. Sa bagay kapag sa mga malalaking kumpanya, malaking event kasi talaga mga Christmas party. Naranasan ko rin sa corporate Talagang mag-hire sila ng dance instructor para lang manalo talaga yung department nila. Oo, tapos yung ninyo, yung dito, yung prize ninyo, trophy. Diba? Tapos GC. Oo, yun lang talaga. Pero para sa kanila, bragging rights kasi yun. Yung dadaan kayo sa cafeteria, excuse me, 2-time champion kami. Sa bagay, no? Anyway, that's number 1. Punta tayo sa number 2. Pangadwa. Ito ang mga Monito Monita. So, it's the time of the year exchange gift na! Ay, oo nga eh. So, anong team ng exchange gift natin for this year? Siguro, na lang, Robin Shena, something sweet na lang kaya. Something sweet? Ay, masyadong common. Tsaka nakakataba yun, yung mga sweet. Nagda-diet ako. Something hard na lang. Ayan, diba? Hard. Ang bastos mo! Ay! Bastos!
Jessa, anong bastos doon? Utak mo ang dumi-dumi. Wag hard, masyadong bastos yun. O siya, sige, ano na lang. Siguro, something that you can wear na lang. Yuck! You can wear? Ang dami ko ng damit. Wag ganon, iba na lang. Alam mo, Jessa, ang dami mong reklamo. Ay. Sino ba may sabi kasi nakasama ka sa exchange group ko ng grupo namin, ha? Oo nga, di ba taga-kabilang section Kaya ka? nga. Doon ka nga. Oo, doon ka. Nagsasuggest lang naman, kala nyo naman talaga ang gaganda nyo. Daming ebas, di naman pala kasama. Kaya nga, ito talaga yung mga walang kaibigan. Oo. Hoy, pero uso na naman ngayon ang exchange gift monito-monita. Iwasan na ang mga pagbibigay ng photo album. At ng mug, ng towel. Ng picture frame. Digital na ngayon. Oo, ayusin nyo naman. Maging creative naman kayo. Totoo. Uy, pero kahit ano pa man yan na-excite talaga ako. I mean, para kasi sa akin, ng Pasko talaga yung nagpapainit ng aking puso. Ikaw ba? Oo, legit din yan. Kasi dyan ko rin makikita yung mga bata na super excited. Wow. Kasi tayo, aminin natin sa hindi, medyo tumatanda na tayo. Nakakalimutan na natin yung inner child sa atin. Yung umiti sa mga simpleng bagay. Totoo. At saka kahit sabihin natin November at December ang isa sa mga pinaka-stressful months. Totoo yan. Ito talaga yung pinaka-precious, no? Oo, precious to. Lalo na ngayon, ramdam ko na yung pressure natin. Bakit? Hindi precious. Kasi in demand na tayong dalawa. Kaya Mamaya nga nasa by the bay tayo. Oo nga. Tapos bukas nasa fusion tayo. Opa! Abangan nyo kami mga kabisyo, ha? Oo. Siya kabisyo, mga kasama nyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science tips at skits Sa buhay-buhay. At ang susunod nating kanta, feeling ko kikirot, Ay. malalambot Ay, ang puso ng mga makakakinig nito. Okay, ano ba ito? Ta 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 ta. Lambot ni Tata Henyo. Ano ba? Sa araw ng Pasko. Pasko. Oh, exciting. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin. Robin Siena. Your Uragan Broski, like super legit and all konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara. Kape. Tara kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara kape! Tara kape! Konyo Bicolano at Robin Siena!